alright, alright. Okay, okay, okay. Kumusta mga ka-DIYers? Welcome back to Von's DIYers channel. Ako nga pala ulit si Von, your friendly DIYer. April 20, 2021. So, back to work na po tayo sa pagpapagawa ng ating bahay na medyo naudlot nung last week. Summertime na naman po mga ka-DIYers. Perfect time sa pagpapagawa ng bahay at back to work na tayo. At balik tag team na ulit sila Bagyo at si Boy. So start na po tayo. Check na natin yung mga latest update na ginagawa nila Bagyo at ni Boy. So sa last video nga pala ay natanggal na yung forma. Ngayon naman ay pinopormahan na yung second floor. So kasama na po dito ngayon si Kuya Edwin. At maaga sila nag-start. 6:30 AM pa lang ngayon nag-start na sila Bagyo at si Boy. At eto piniprepare na nila para buhusan ang second floor. So, ang hinahabol namin dito ay yung time para matapos kagad for April para at least malinis na lahat ng mga dapat linisin. So, dito sa baba, sa may mini terrace namin, kasi maliit lang naman talaga itong bahay, medyo naayos na rin mga dapat ayusin at dito sa wall ay nalagyan ko na siya ng skim coat. So medyo maayos na siya. So konting liha na lang ang kailangan. Check na natin dito sa taas kung ano na yung mga updates. So dito nga pala ay tinabi nila yung bintana at saka yung sa bubong na ilalagay doon sa likurang bahagi ng bahay. So dito si Boy ay naghahalo na ng semento para doon sa forma na ginawa nila Bagyo at ni Kuya Edwin. So bubuhusan na lang yun. Actually binubuhusan na nga pala nila ngayon. Konting chismis na nagaganap. At sa ngayon tuloy-tuloy lang yung paghalo ni Boy ng semento. At syempre i-ready na rin lahat ng mga kailangan para sa pagtapos na itong maliit na bahay namin. Si Bagyo at si Kuya Edwin naman ay abala sa pag tuloy-tuloy na buhos dito sa mga poste dito sa second floor. Ito yung magiging terrace nga pala namin. So, check natin dito. Yan. So, ayan si Bagyo. So, ang sukat nga pala neto ay almost 2 meters. So, 190 ang sukat na ito. So sinagad namin to para mas malaki yung space. Pwede kang magkape-kape dito pag umaga, tsaka kipag-chismisan sa kapitbahay. Syempre magkakalapit lang kami dito, kaya pwede mong tawagin yung kapitbahay mo anytime. So dito naman sa CR, yan, habang naliligo ka pwede mo makita kung ano mga nangyayari sa labas. Yan, kitang-kita mo rin yung mga kapitbahay. At syempre, malalaman mo kung ano nangyayari sa paligid mo habang naliligo ka. So, yun muna yung mga ginagawa dito sa taas. At check nga natin dito sa baba kung ano na yung mga pwede natin makita habang nagtatrabaho sila. Let's go! Lunch break na po muna tayo. So habang lunch break, shoutout muna tayo sa Coffee Gus.To.
Ito yung business ng mga classmate ko nung high school. Dito sponsored pero baka naman. So dito sa Coffee Gusto pangalan pa lang, pang social na. Walang sinabi yung mga coffee, beer, tsaka Starbucks ninyo dyan. Kasi high-tech din ito. Pwede kayo makapag-order online sa GrabFood, Food Panda, TokTok. Pati yata sa LBC pwede to eh. Ganun sila katindi. Kidding aside mga guys, yung ambience dito pang hotel. So kung gusto mo chill-chill lang kasama yung mga barkada, pwede dito. Free wifi din sila. Pag lumagpas ng isang oras, sabihin nyo lang extend. 15 pesos lang naman yun. Meron nga pala silang dalawang location. Isa sa Dasma, isa sa Bacoor. Sa Dasma, open sila mula 11 a.m. to 9 p.m. Sa Bacoor naman, 11 a.m. to 8 p.m. Depende sa curfew sa lugar nyo. So, sa mga coffee lovers dyan at sa mga hindi mahilig sa kape, pag ito natikman nyo, sigurado magugustuhan ninyo. Time's up. Let's get back to work. So, pagkatapos nga pala buhusan ng mga poste sa magkabilang side ng second floor, ay nagsimula ng grinderin ni Boy itong bintana para ilagay, actually, ito yung maging lagayan ng pintuan sa papuntang terrace. So, kailangan niya i-cut to para meron silang space para ilagay yung pintuan. And then, para maisigurado din na malalag yan ng hollow blocks tong part na to para mailagay yung hamba para sa pintuan pa ng terrace. At meron nga pala akong di pa natatry. Tatry ko muna yung slow-mo dito sa ginagawa ni Boy. So, first time ko gamitin ng slow motion effect dito sa videos ko. So, dito ko palang natatry sa ginagawa ni Boy yung pag-grinder. At medyo okay naman siya. So, mukhang magagamit ko tong slow motion effect na to sa future videos ko. At syempre, para maging detalyado na rin yung mga information na makikita nyo. Tsaka mas malinaw, mas klaro, at mas detalyado ang mga information. Lalo na sa fast-moving object or tools kagaya ng grinder. So makikita nyo na medyo makaklarify natin yung slow motion effect niya. A few moments later. So tapos na pala matanggal ni Boy yung extra side ng bintana doon sa may second floor. So yun yung magiging daanan papuntang terrace. So ngayon naman ay nagbibistay sila. So ang pagbibistay ay pagpino ng buhangin, at yung pinong buhangin na ito ay pwede magamit sa pagpalitada ng mga pader ng bahay. Ito na nga pala yung update sa mga nagawa nila Bagyo, ni Kuya Edwin at ni Boy ngayong araw. So hanggang dito na lang muna kasi eksaktong alas 5 na ng hapon at uwian time na po tayo ngayon. So ipagpapatuloy na lang namin to bukas. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung subscribe button, i-like, at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa ating next video. So hanggang dito na lang muna mga ka-DIYers. Have a good day, stay safe, and peace out!